Umaabot na nga ng 200 pesos yung 7 kilos na mga damit ko kapag pinapalaundry. And as someone who's living independently here in Manila, and syempre, nagme-make din ako ng content, pumapasok sa school, tas nakakailang palit rin ako sa bahay, kaya naman sobrang dami talaga yung palabahin ko. Kaya naman nung may nakita akong video rito sa TikTok, napabili na rin ako agad itong 7 kilos na washing machine from Hug. And take note hindi lang yan washing machine kasi pwedeng dyan na rin mag-dryer. And very easy to use, tapos very high quality pa. Inilipat ko na nga pala ito muna dito malapit sa CR ko. Meron na siyang ganito kahabang hose na pwedeng dyan maikonekta yung tubig. Pero dahil mataas yung gripo ko, naglagay na lang ako ng tubig sa timba, tapos yun yung nilagay ko rito sa washing. Nung nabili ko nga to, meron ng kasamang laundry capsules at yun na rin yung ginamit kong pangsabon. Naglagay muna ako ng isang pares dito sa ibaba, tapos saka ko inilagay yung mga nabasa ko ng damit. Ito nga pala yung mga uniform at yung mga ginagamit ko pampasok. Tapos nung nailagay ko na silang lahat, nagdagdag lang ako ulit ng capsule at inikot ko lang to, tapos ayan na. Nagsimula na yung umikot-ikot. Ang kagandahan pa nga rito, itong blue light na yan ay ginagamit for sterilization. Habang umaandar yan, tinakpan ko na muna dahil pwede naman akong gumawa ng iba pang bagay habang naglalaba. Yun nga yung isa pang advantage ng washing machine na to. Nung tumigil na yung umikot, hinango ko lang isa-isa. Actually, yung iba, dito na rin sila nagbabanlaw. Pero ako kasi ayokong masyadong magamit or baka masira agad yung washing ko kapag kaganon yung ginawa ko. Kasi kaya ko naman siyang kusutin na lang kapag babanlawan. Kaya pagsasabon lang talaga yung gagawin ko rito. At ang naisip ko pang ang kagandahan nito, ako kasi personally, hindi talaga ako nagpapalaban ng mga undies, kaya talagang kinukusot ko yun isa-isa. Tapos naisip ko, pwedeng dito, lalaban ko na siya. O diba, less hassle talaga. Nung tapos ko na nga, binaba ko lang tong isa pang hose para maubos yung lahat ng mga tubig na ginamit ko sa pagsasabon dahil magda-dryer naman ako. Ganyan lang kadali, ilalagay mo lang yan dyan sa may bandang baba. Tapos isusunod mo na yung mga damit na ida-dryer mo. Lastly, tatakpan mo lang siya gamit ito. Tapos yung ginamit mo pang ikot kanina sa washing, yun din yung gagamitin mo pang ikot dito naman sa dryer, and as easy as that, ayan na siya. Diba? Talaga namang perfect na perfect sa mga nagdo-dorm, sa mga nagso-solo living tulad ko, or kung gusto mo lang talagang makatipid. Ito nga, inaahon ko na siya, and tingnan niya naman, talagang halos matuyo na siya. At ito nga, isinampay ko na siya sa labas, at sa wakas laking ginhawa dahil makakapaglaban ako anytime.